Tropiko. Ayun, oras na po mga idol, alas 5:38. Ayan, tuloy-tuloy. Itidiman pa sa sarita. Panag-iinam mo, kaya ito irutang investment scams. Napadasan ba din na investment is coming? Yes. Agpadata. You're not you're not the... Tipo, nga kunada kanya kinigwakata, Sir Lawrence, Sir Lou. Oh, kunak, mabalin, free ka ang kape. Yan. Deta. Siyempre, naenggan nyo akmat. Amom ka di, Sir Lawrence, nga mabalin ka nga makagatang iti kotse in just 3 weeks. Deta. Kasi every Friday tayo, nga aga pay out. Napadasa mi maniskap ko ni Rebs? Oatmeal. Ay, gano'n na tama, di? Pauna yung gasa. Wala naman temang Joel. Magmakatortorog sa tirabi Iso kayong turturog na lang. Diba kata, siya kata, amang ba naman ang tinaisugal ko at that time? Kaya mabutan din 12,000 na tayo baga na platinum. And just, tagayam, agakla ko kay gabi sabon. Maunay. Nga, without DJ panagilakot sabon, hindi iikot yon. Diba? Tinatamom, habang agrekro-recruit ka, akata di tanga, kumanot kwartam, diba? Step, natin ako, natin sarsarakom. Itoy. Cellphone. Anong tigay mabay ko? Tamok na bang ni Idol Gina B. Diba? So, DJ, namati ako. Alright, Friday. Allah, dati 12,000 ko. Meten. Kung kunak. Ay, dakkel. Ata, kinapicture pa dati Mustang. This is the biggest regret of my life. Inanak lang ko man, ingarang ko lang ko computer, kadaan na gitar. Kasi aga po ito sweldo kenta, nakalapas po dito, di. My God. Tapos anak mo nga naadalan, edi agin na naman dating buskon. Ay, may dito talaga, dito yung Sir Lawrence, nada. Apo, amom, sorry to say hindi naman sa magyayabang. Hindi sa pagbubuhat ng Bangko Idol Lagren. Dati nangikarikan niya nga iti may sa bulan nga agkakotse. Gano'n na tawang kotse na siya puti mo na talaga ng kotse. Opo. Antay ko mga mangluklukot na taon, mga idol. Di ba? Hamulukluk na magbagim. Unang hamulukluk ko manong. Di ba? Dapat hindi kasi nga talaga. Naamong nga talaga nga it's too good to be true. Hindi kita nagiging senyales gayam ti investment is kamada kanya. Di ba? Too good to be true. Adam mo DJ kasi ko hindi ko nga amok nga scam siguro DJ. Among DJ, at the back of your mind, among agko DJ mga agisapulang ka pa. Kasi ko nang data. Gusto lang nagrigat at nati pa nagbiyagidat na. Kung tapos the back of your mind, what if ituloy ko dito kasi bakag tinag tumbigat so tapos hindi nagtinagkan may pinatinanan may penalty ayos na ngam na sumasar no nay dimot agsubli higit awan di pa din manglari next time ka manglari abay nautang dito kasi talaga nga dito actually no dito nga pampanunutom kami at dito yung magbagada nga dati kung kunada nga guaranteed income uno sigurado nga kita kung kunada tagaya isa da ipagpakita di gidya kutseda ano nga gagangin ng kutse ada Mustang ada Ferrari ada BMW binulod ng sapa iso may asa dun to walang investment siguradong kita palagi kung kunada tayo pagpakita da no bumayag ka dito adan to pala kasi mo nga before pala ka dito ada package nga may tudtog
Correct. Tapos Mabaling, every Friday is Happy Day. Tapos every week ada iti seminaryo nga iso tumot lang iso ti strategy da. Diba? Kasi ti suro da kanya yun that time no naka-register kayon. Ti strategy da no kasano kamot nga mangluko. Di ba? I've been there that 2 times. Di ba may sakit no agdudua ka kadeta pa sinerka mo no masyadong mataas ang tubo. Halimbawa tay 1,000 mo baling ka 5,000. Oh. Apo kasana deta Diba? kasi napang ka nagiperya. Tay matay. Patay 1,000 magbaling ka 5,000 kasano deta. In just few weeks Kaya diba? deta. Una tatakuma. Deta 1,000. Anya deta paluwagan. Kaya po, baglaita na ka discuss ako na, di ba, may mawarin. Oo, may mga ganon. Pati media. Oo. Amo pati media, apay ko naman, dito tugod to mitro, ay, Apo Mayor, dito, Apo Mayor, napintas na, i-video na ka ba sit? I-video. Nagpintas niya pa-explain niya Mayor, ano, na dito kakapitan, medyo big time, di ba? Tapos idikwan kata pagmerienda yung barok. Tapos kalpasan na, ni, makalawas na tlaan yan, awamutan, sayang di pa nagpamerienda ng Mayor. Diba, na-scam ni Mayor. Ado pa DJ ko, ado pa DJ tattao nga DJ talaga ikarkarigatan da pa iti mga lain yut utangan da kada insal saldada pa di tricycle da insal salda pa di isang kabasit nga bangkag da apo sa dato sa mo lang ma-scam apo di gijay na no talagang kahit ko ti kakastoy haan kayo nga mapang kayo ka DJ registered nga ming Anya dito yung registered nga investment di kita SEC registered. Security Securities and Exchange Commission registered, DTI registered. Eta hanlang iso dati pare in bossesan da siguro. Ada ito da dumapay nga ahensya kasi manglukloko ka iti sa baling nga tao tapos kumit kita ka ayo unfair met data. Nagriga DJ happy nga nagadupay la utang ko kisura kani nakadaduk ko tsena. Diba? It's too good to be true kita mga idol. Akat naka-regrigat iti kasjay nga parang tingamin kaya inalistuan lang. Taken for granted, diba? Inalistuan lang ba't namin kaya daligin. Which is, the mindset iti tao-tatan, gaputa alisto iti kakasta, ay baka dati pamuspusan. Nagsuwal ka. Anya data waiting. Diba? Sayang boy. Hindi kasta nga obra nyo. Okay? Mga idol, tuloy na ito pwede ito nga mabasak mo pwede ito kablaaw. Amok sa deta ko ng himawari. Inaganan ako din nakakibang ere. Alfie Pasqua, Alfie and Zenny Pasqua and Chloe, John Beryl, Ching, Sonny, Raquel, Cleofe and Sid. Kuna ni Alfie Pasqua. Kablawak pa ni Daisy Juan. Good morning kay ni Suzette Bartolome. Good morning. Adam Amok kakasta sir. Sa da istorya ang tibiyag da ngayon napitas ka investment ti gold sir. Tapos puro inutang. Kuna ni Clarita Tangonan. Jesslyn Domlao ni baga bigat mo. Happy viewing kay ka. Correct number 1 nga kita if under the SEC. Correct. Alright, ito tuloy